Tapos ko lang hugasan yung karne. Then, ito po siya. Yan. Antayin kong kumulo. Antayin ko lang kumulo para safe tayong kainin siya. Kumukulo na po siya, then wait lang po natin na maglabas siya ng sarili niyang mantika para yun na po ang gamitin natin for the bawang po. So, yan, pagkabila po ang kanyang butter. Yan ang mga kapatid nyo. Yan siya ang sarili mantika. Kung nakalito kung nalagyan natin na ito kailang. Bilang natin. Yun ang nagigilin naman yung bawang. Napansin nyo po nilagyan po siya ng konting mantika. Dapat tuloy-tuloy yung paghalo natin para hindi siya manikit dun sa kaserola. Then, dito ko na rin po gigisahin naman yung bawang. Pansin nyo po, nasa gilid lang po yung bawang. Then, since low fire lang po tayo, hindi rin po magdidikit ito since kakahalo ko lang din po. Bantay lang po tayo. Naghalo ko na po yung bawang sa karne. Then, haluin lang hanggang maging medyo golden na rin yung karne. So, since first time lang natin magluto ng adobong karne, so, hindi ko mag-low fire rin. So, to avoid na masunog siya. And maluto talaga yung loob ng karne. Yan, pwede natin siya lagyan ng konting toyo. Depende po yun sa panlasa po ninyo. Yan, ito. So, igisa lang po natin. Ayan. Ulitin na natin siya sa toyo at suka. Of course, partner ng adobo is kanin. So, since kumukulo na, open natin. So, ayos ko lang to. Ako maglagay ng paminta. Since hindi ako fan ng paminta, konti lang talagay ko. Then pipiliin ko yung mga medyo siguro ganito lang. Ihalo ko lang to. Palaan lang natin siya ng pakuluan. And maglalagay din po tayo ng sugar. Before, hindi naman ako fan ng sugar sa adobo. Pero nung na-try ko kumain, sabi ng kapatid ko, nanilagay daw siyang sugar. So, try natin. Baka sakaling mag-work sa aking adobo. So, since nalagyan na natin siya ng sugar, of course, in the way, haluin na siya ng haluin.